magpapalit tayo ng gear selector. So ito yung bago, ito yung luma. So papalitan natin yan. Ikaw nila. Tadang! Lock. So ito yung bago. So sa center console lang siya. Walang programa ito eh. Autoplay. Pinasok na. Pasok na. Yun na. Pasok na.
Kabit na yan muna. So, testing muna natin. Ayos na ba? Goods.